Grade 4 lang ako noon, samantalang ang aking kapatid na lalaki ay grade 3 lang. Subalit dahil laking mahirap kami, ay lahat na lang yata ng gawaing pangmalaki ay nakayanan na namin. Ako kasi ang panganay at si Cesar naman ang sumunod sa akin. May 4 pa kaming maliliit na kapatid at may ipinagbuntis na naman ang nanay. Ganoon kasi ang mga mag-asawa sa probinsya noong araw. Ang sisipag gumawa ng bata, lalo na't malamig ang klima doon. Tuwing hapon kapag uwian na, ay diretso pa kami ng aking kapatid na lalaki na pupunta sa aming bukid para magpakain ng aming alagang baboy. May kalayuan pa iyon sa aming barangay at may isang ilog pa na dapat bagtasin bago makarating. Patag lang naman ang lalakbayin dahil purong palayan ang dadaanan. Iyong aming bukirin ay nasa sulok ng kapatagan na may malawak na palayan. Sa gitna ng bukid na iyon ay nakatirik ang aming munting kubo na siyang tinutulugan kapag naaabutan kami ng malakas na ulan at pagbaha. Sanay naman kami na laging ganoon at kung minsan pa nga ay ginagabi kami ng uwi dahil nga may kalayuan at kaya kami ginagabi minsan ay dahil nagluluto pa kami ng gabi para pagkain ng baboy o kung minsan naman ay papaya. Matagal pang maluto dahil malaki ang kaldero at dahil tigta-3 araw na iyon na pagkain nila. Umaga at hapon lang kasi sila binibigyan. Kasi hindi naman sila nakatali at pagala-gala lang sa aming mga taniman. Pero pinapabayaan lang namin iyon dahil sobrang ganda ng kanilang pangangatawan at halatang hiyang sila sa pagkain dahil punong-puno ng sustansya. Isang hapon ay sobrang dilim ng kalangitan. Subalit nagmadali pa rin kaming pumunta ng bukid upang mapakain ang mga alaga. Nakasanayan na kasi namin iyon at ayaw rin namin na magutom ang aming mga alaga. Kaya lakad takbo ang aming ginawa para wag lang maabutan ng ulan. Hindi nga kami nabasa ngunit saktong nasa kubo na kami ay siya namang buhos ng malakas na ulan. Mas lalo pa itong lumakas at nagdulot ng malaking pagbaha sa malaking ilog na aming daraanan at kitang-kita pa sa kinatatayuan ng aming kubo ang taas ng baha at kung gaano ito kalakas. Iyari ate, anong kakainin natin dito? Tiyak hindi na tayo makakauwi sa lakas ng bahang iyan. Wika noon ng aking kapatid na si Cesar. Mangunguha na lang muna siguro tayo ng hinog na atis at abukado para hapunan natin. Sagot ko noon sa kanya. Ate Mela, hindi ba tayo papaluin nila nanay kung hindi tayo uuwi ngayong gabi? Tiyak nag-aalala iyon. Uwi ka ng 9 na taon kong kapatid. Kisa naman maanod tayo sa baha. Kita mo naman ang taas ng tubig, hindi ba? Asik ko sa kanya. Unang beses kasi iyon na 2 lang kami ang matutulog sa kubo at wala pang hapunan. Mabuti na lang at maraming prutas sa aming paligid. Kumpiyansa naman ako na hindi kami mapapalo ng nanay at tatay dahil may malaki namang rason. Ewan ko lang din kung nag-aalala rin ba sila sa amin bilang anak. Kasi nga 11 lang ako, samantalang ang sumunod sa aking si Cesar ay 9 na taon lamang. 6:00 pa lamang ng hapon ay nakahiga na kami para matulog. Dala rin marahil ng pagod ay mabilis kaming nakatulog. Naalimpungatan na lang ako nang biglang may kung sinong yumugyog ng punong mangga sa harapan ng kubo. Tinignan ko ang aking kapatid na inakala kong tulog na rin.
iyon pala ay dilat na dilat pa rin ang mga mata. Hindi rin naman kasi kadiliman nun dahil walang puno na nakaharang sa likod at gilid na bahagi ng kubo. Kaya maaaninag pa rin ang paligid. Ate, may malaking hayop na dumapo sa punong mangga. Bulong ng kapatid ko sa akin nang mapansing nagising ako. Hayop? Anong klaseng hayop? Nagtatakang tanong ko. Hindi naman yata yuyugyug ng ganoon kalakas kung manok lang o ibon ang dadapo roon. Ilang sandali pa ay may narinig kaming huni ng kakaibang nilalang mula sa punong iyon. Nagkatinginan kami ni Cesar. Hindi ko kaagad inaasahang aswang ang nasa punong iyon. Hindi naman kasi wakwak at tiktik ang huni at para lang siyang biik na sinisipon. Pero wala naman yata kaming biik dahil malalaki na ang 3 baboy namin na halos nasa 70 kilos na. At ang lalaki pa ng mga boses. Lumipad pa ang nilalang at dumapo ito sa aming bubungan na yari sa yero. Dinig na dinig ang kanyang pagaspas at halatang malaking nilalang ito. Sobrang lakas ng pagbagsak nito sa aming bubungan at hindi iyon simpleng hayop lang. Mas malaki pa yata ito sa tao dahil sa sobrang bigat ng pagbagsak sa aming bubungan. Ate, aswang yata yan at sobrang laki. Natatakot na bulong ni Cesar sa akin. Iyon din ang pumasok sa isip ko sa balit. Pilit kong inilihis dahil ayaw kong matakot ang aking kapatid. Natatakot na rin kasi ako. Ngunit ayaw kong magpahalata. Ilang minuto rin itong palakad-lakad sa bubungan na tila ba nagmamatsyag kung ano ang aming ginagawa sa loob, kung may tao bang nakatira. Pero sigurado akong alam nito na may tao sa loob dahil naiwan iyong 2 pares naming tsinelas sa hagdanan ng kubo. Ilang sandali pa ay narinig namin ang pagbagsak nito sa harapan ng bakuran. Tumugpa ito malapit sa pintuan ng kubo at bigla na namang tumahimik. Natatakot man ay pinilit ko pa rin lakasan ang aking loob. Ako ang panganay. Kaya dapat ako ang poprotekta sa aking kapatid. Naisipan kong silipin ito sa maliit na butas na nasa pintuan. Ngunit laking gulat ko nang magtama ang mga mata namin dahil pagsilip ko sa labas ay siya ring silip niya sa amin na nasa loob ng kubo. Halos tumalon na ako sa pag-atras sabay hiyaw dahil sa gulat. Sobrang natakot ako sa kanyang itsura na nagbabaga ang mga mata at puro balahibo at kulubot pa ng muka. Idagdag pa ang masangsang na amoy ng kanyang hininga. At tila ba may bulok na hayop itong nakain dahil sobrang baho. Sumasabay rin ang samyo ng langis na katulad rin ng amoy ng langis ng aking lolong albularyo. Biniyak na kawayan ang dingding ng aming kubo kung kaya't kahit samyo ng hininga na nasa labas ay maaamoy pa rin sa loob. Minsan pa nga, habang natutulog kami ay bigla na lang akong magigising sa baho ng utot ng aming alagang baboy na nasa aming silong. Niyakap ako ng aking kapatid dahil takot na rin ito. Sobrang gulat din ito nang sumigaw ako. Ate, anong itsura niya? Tanong ng kapatid ko kahit takot na. Abay ewan ko. Kailangan ko pa talagang titigan? Ikaw kaya ang gumawa? Asi ko sa aking kapatid. Natahimik naman ito at kapwa kami napasigaw nang sinubukang buksan ng aswang ang pintuan ng kubo. Ate, paano kung mabuksan niya ng aswang at kakainin tayo? Tanong nito sa akin. Sabay tago sa kumot na yari pa sa katsa, iyong uri ng tila na pinagsisidla ng harina.
Iyon ang binibili noon ng nanay para gawing kumot. Yung 4 na peraso, tinatahi niya. Matapos laban at iyon na ang aming kumot. Hindi mangyayari yan. May mga habak tayo sa katawan na pangontra sa kanila. Kaya hindi sila makahawak sa atin. Sagot ko rito, sabay hila ng itak na panghiwa ng gabi na niluluto para sa baboy. Ihahanda ko yon sakaling may gagawing hindi maganda ang aswang. Biglang nagsiiyakan ang mga alaga naming baboy. Kaya napasilip kami sa silong ng kubo. Nakita namin ang mabalahibo at maitim na kamay na pilit hinihila ang isa naming alaga. Nagsimula akong mabahala dahil tiyak na pagagalitan kami ng aming mga magulang kapag may mangyaring masama sa aming malulusog na alaga. Talagang mabangis at malakas ang nilalang dahil ang isang baboy na nasa 70 kilo at sobrang laki ay matiwasay nitong nailabas mula sa silong at binitin iyon sa ere at ibinato sa bakuran sa harap pa mismo ng pintuan ng aming kubo. Sobra ang iyak ng aming alaga dahil sa sakit ng pagbagsak nito. Maging ang 2 pa nitong kasama na nasa silong ay balisa at nagsiiyakan na rin. Sumilip kami kung ano ang ginagawa ng aswang at tila biglang tumahimik ang aming alagang baboy. Napatakip kami ng aming bibig nang makita ang aswang na tila humahalik sa liig ng baboy. Huli na nang napagtanto naming sinisip-sip nito ang dugo ng aming alaga. Matagal-tagal din siyang nakatuwad habang sumisip-sip ng dugo bago lumipat sa tiyan na bahagi ng aming alaga. Para itong may hawak na kutsilyo sa bilis na kumalkal ng tiyan ng baboy. Nabutas kaagad ang tiyan nito at mabilis na dinukot ang atay at saka dinakmal. Halos 2 subo lang iyon at ubos kaagad. Pagkatapos ay lumingon ito sa pintuan kung saan kami sumisilip. Napaatras kaming pareho ni Cesar dahilan para mag-umpugan ang aming mga ulo. Kaya kapwa kami napahiyaw. Aray ko, ate naman. Ang sakit nun ah. Reklamo ng aking kapatid sabay sapo sa noo. Suminyas lamang ako na tumahimik dahil siguradong kami na naman ang punteriyahin ng aswang o di kaya ay ang 2 baboy pang natira sa ilalim ng silong. Nabahala akong baka ubusin na nito ang aming alaga na ilang buwan na naming pinagpaguran. Hindi rin kasi biro ang layo ng aming lalakarin bago marating ang aming bukirin at pagdating ay mangunguha pa ng gabi tsaka hiwain bago lutuin. Tapos yung aswang lang pala ang makinabang. Parang nawala ang takot ko habang inaalala ang pagod na aming pinagdaanan sa pagpapalagi ng aming mga baboy. Pangarap pa naman ng nanay na sabay itong ibenta para gawing puhunan sa plano niyang pagpapatayo ng munting tindahan. Sa pagkawala ng takot sa aking dibdib ay tumayo ako at binitbit ang itak upang sana ay lumabas. Ngunit hinila ako ng aking kapatid pabalik. Ate, saan ka pupunta? Tanong nito. Papatayin ko ang aswang na yan. Hindi niya pwedeng basta lang kainin ang ating mga alaga. Ano siya, siniswerte. Hindi na nga tayo nakapaghapunan ngayon dahil sa sakripisyong maalagaan lang at mapalaki na maayos ang ating mga alaga para sa pangarap ng nanay. Ngayon, ipapakain lang natin lahat sa aswang na iyan. Abay, hindi pwede. Mahabang litanya ko sabay hila sa lubid na nakatali sa pintuan. Ngunit mabilis rin akong hinila ni Cesar. Tanga ka ba ate? Kay late-late mo. Anong panlaban mo sa aswang? Gusto mong ikaw ang kasunod sa alaga nating baboy? Hindi nga nangangalahati ang katawan mo sa katawan ng aswang eh. Tapos ang payat-payat mo pa. Diretsong wika nito, kaya natigilan ako. Sumilip ako muli sa aming bakuran
Wala nang ingay pa akong naririnig at wala ring gumagalaw pa. Maging ang dalawang baboy na natira sa ilalim ng silong ay tahimik na ring natutulog. Sinubukan ko pa ring hagilapin ang nilalang ngunit hindi ko na talaga namataan pa. Halos hindi na ako nakatulog pa dahil sa nangyari. Kung mawawala man ang aking ulirat ay pinapanaginipan ko pa rin ang nangyari at halos paulit-ulit lang iyon. Maging ang aking kapatid kapag nakatulog ay biglang umiiyak na parang binabangungot. Pareho yata kaming na-trauma sa mga nangyari. Kinaumagahan ay alas 5 na kaming lumabas ng kubo. Dati naman alas 4 pa lang umaalis na kami. Dahil hindi naman masyadong madilim, maliban na lang kung makapal ang hamog o lamig. Kaso natakot kami, baka may aswang pa kaming makasalamuha. Iniwanan muna namin ng makakain ang aming mga alaga bago kaming bumaba ng aming bukid at maglakbay papuntang bahay namin. May pasok pa naman kami pagka alas 7. Ang kaso, parang inaantok ako at walang ganang pumasok dahil sa antok na iyon. Pagdating ng bahay ay kaagad naming sinabi sa aming mga magulang ang sinapit ng aming alagang baboy. Nagmamadaling pumunta si tatay sa bukid sa halip na sa kanyang trabaho. Nadatnan niya ang aming isang alaga na nakabulagta at wakwak na ang tiyan. Susubukan pa sana niya itong katayin na lang para ipautang sa mga kapitbahay ng tig-1 kilo. Subalit hindi na talaga po pwede dahil nangangamoy na at sobrang tuyot pa. Dahil sa nangyari ay napagdesisyon na ng aming ama na tulugan ang kanilang kubo upang mahuli ang aswang at mapatay dahil gusto ng ama na makaganti sa aswang. Ayaw pa sana ng nanay dahil natakot na baka may mangyaring masama sa tatay. Subalit ayaw talagang papigil ang tatay. Bumalik nga ulit ang aswang sa aming kubo sa parehong oras din. Marahil natakam ito at wala nang planong tumigil pa na mang-aswang sa aming kubo hanggat hindi niya nauubos ang aming alagang baboy. Pagdapo pa lamang nito sa punong kahoy ay lumabas na kaagad ang tatay na nag-aamok. Kating-kati na siyang makaganti sa aswang. Nang makita siya ng aswang na lumabas ng kubo ay kaagad siya nitong sinugod. Kaya mabilis na itinaas ni Itay ang itak para sakaling nasa harap na niya ito ay diretso taga na kaagad siya sa mabangis na aswang. Ngunit mabilis itong nakailag at pumapaibabaw muli. Natatakot rin pala ang aswang na maitak kahit pasabi ng lahat. Kayang-kaya nilang pagalingin ang kanilang sugat kahit laway lang nila ang kanilang ginagawang panggamot. Lumapit ka aswang dahil ikaw ang aking kakarnihin kapalit ng aking alagang baboy na iyong kinain. Hayop ka. Alam mo ba kung ilang libo ang nasayang dahil sa ginawa mo? Sigaw ng tatay. Ilang saglit pa ay sumalakay nga itong muli. Ginamit nito ang kanyang mahabang kamay at kuko upang abuting kalmutin ang tatay, kaya natamaan ito sa magkabilang braso. Napahiyaw pa ang tatay sa hapday ngunit pinilit pa rin niyang maabot ito ng itak, kaya ilang beses niya itong sinubukang itakin. Nakakuha nga ng tiyempo ang tatay at nataga niya ito sa leeg. Naghuhumiyaw ang aswang sa sakit nang maramdaman ang tama ng itak. Malaki-laki rin iyon at aabot yata iyon sa 10 tahi. Kaya matagal-tagal rin ito bago tuluyang gumaling. Dahil sa nangyari ay dumistansya ito at lumayo kay tatay. Bumalik ito sa pagdapo doon sa malaking sanga ng mangga hanggang sa lumipad papalayo sa kinaroroonan ng aming kubo.
Hinintay ng tatay na umatake ulit ito, ngunit parang natakot yata sa kanyang banta, lalo na at nasugatan na ito sa liig. Malamang na matagalan iyon bago tuluyang humilom at lalong hindi na mawala ang peklat niyon sa sobrang laki at lalim ng natamong sugat. Mga ilang oras siyang naghintay sa pintuan sa pagbalik at muling pagsugod ng aswang, ngunit hindi na talaga ito bumalik. Takot yata sa aming tatay at sa posibleng mangyari ulit sa kanya kung itutuloy pa niya ang ginagawang kapahangasan. Nang mapagtantong hindi na talaga ito babalik ay nagdesisyon na lamang ang tatay na pumasok at matulog dahil pagod rin naman siya. Kinaumagahan ay napagpasyahan na lamang ng tatay na dalhin sa bahay ang mga alagang baboy. Isinakay na lamang ni tatay sa kanyang karosa ang dalawang natira at hinanapan ng mamimili. Sigurado kasi na babalik-balikan pa rin ng aswang ang mga ito dahil natunto na at nasimulan ng kainin. Hindi naman nahirapan ng tatay na makahanap ng bayar dahil araw-araw naman ay may umiikot sa aming barangay na namimili ng buong baboy para katayin at ibenta sa palengke. Iyon nga ang ginamit ng nanay upang makapagnegosyo. Subalit dahil sa dami naming magkakapatid ay hindi rin iyon nagtagal at paunti-unti ring nalulugi. Ngayon, kaunti lang kaming magkakapatid, 11 lang naman, kaya kinapos pa ng isa para maging 12. Pero sa awa ng Diyos, may mga kapatid akong nakapag-abroad at nakapag-asawa ng foreigner. Kaya kahit paano ay guminhawa naman ang buhay ng aking mga magulang. Napatayuan sila ng bahay na bato at nabilhan ng mga magagarang sasakyan. Sa buhay, maraming sakripisyo at pagsubok tayong daraanan. Subalit lagi nating tatandaan na pagkatapos ng ulan ay lilitaw ang makulay na bahagari na kay sarap pagmasdan. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Mela. Ingat mga single.